I got my head out the sunroof. I'm blasting our favorite tunes. I only got one thing on me. Hello. Tess, what's up mga katrips? Nandito na ulit kami sa aming trip number 5. So, maganda-ganda yung lugar namin ngayon mga katrips. Dito sa video namin ito mga katrips, mararamdaman nyo kung gaano kasarap kapag nasa probinsya ka. O nga pala, hi muna tayo sa mga kaibigan nating kakambeng. Nandito nga pala tayo ngayon mga katrips, dito sa Balak, Magdalena. Bali, crusher kung tawagin namin dito, itong lugar na to, dito sa bayan ng Magdalena. Ay, ang sarap maligo mga katrips, mukhang malamig, tapos running water pa. Ayun, sila paring Ingo at paring Kuis, tsaka si paring Chris. Dun pala kami pepwesto. Tara mga katrips, samahan nyo kami. Siyempre mga katrips, as usual, siyempre kailangan naming unahin ang aming portable na lutuan. Pero anong ginagawa mo dyan? Hindi ng kawali. Para tanggal ang manita. Ano pre? Dito mga katrips, nagpapapoy na si paring Butchi at paring Ingo. Anong masasabi mo bago ka bitayin? Ano bang kasalanan mo? You're malaysi. Nanuka ka ng bata. Ngayon na ang bitay nito. Yan ang manok na bata. Oo. Ay, nakaka-relax talaga yung tunog ng agos ng tubig mga katrips. Anong pangalan mo, baby? Sinipa naman ako. Sama ng tingin, oh. Suplada. Yan, kapag summer dito ay puno yan. Talagang pasyalan to. Dito, tapos wala pong bayad. Yan yung paggagayaan namin. Tapos paggayaw no, ito na. Siyempre, it's cooking time. Tinatanggalan ni paring Kuis yung nambalahibo yung manok mga katrips para sa gagawing lechon mamaya. Yan mga katrips, sinuhugasan na ni paring Kuis yung ating lechong manok. Malapit na yan paring Kuis. Malapit na pare. Ayan na mga katrips, isasalang na. Lima po, 5. Dito mga katrips, bumili muna kami ng habhab habang hindi pa luto yung niluluto namin. Nakakain na ba kayo ng habhab? Isa to sa masarap na pagkain dito sa aming probinsya mga katrips. Sa vlog namin ito po yung nagtitinda ng hab-hab. Yung poging driver ng dingin hab-hab. Lalagyan nyo ng suka yan. Yan, masarap yan. With chili. With sili, oh. Ayan, Ayan, trip nyo rin, kailangan ng sili. Pag conform sa taste nyo. Oo. Tapos binili na natin Kung sila. may nangangating at sa labi, Ayun. maglagay ka ng langgam. Buksan mga rate, please.
chili sauce. Titirahin niya na ako. Ito yung panlanggam, papak na sa Ano? labi. Ito niyo. Tapos lalagyan niyo ng suka. Tawag ko kayo may yung gumamit ng sili, eh yun po para sa lahat. Tayo tayo. Yeah. Boss, may kalamansi ka rin. Asan yung kalamansi mo? Suka natin. Suka. Pwede yung suka. Pag walang kalamansi, pwede suka. Dami oh. Ito ba ito kulay puti? Yo, mga lang. Ayan. Ito mo, suka rin ito. Alis na kaya? Papaahon ulit tayo. Alis na kaya, pre? Damihan nyo ang huli. Humayo kayo at magpakarami ng huli. Yan, no? Mga katrips, oh. Alis na sila. So, sila ang manghuhuli ng crablet. Crablet ba yung tawag sa talangka? Hindi ko lang sure. Google natin yan. Then kami. Ayan na mga trips. Oh. Pag summer, maraming tao talaga dyan. Tara, papasyal tayo. Papasyal. Try nating mahanap sila paring Kuis at paring Ingo. Tignan natin sila. Ayan, oh. Ganda dito. Oh. Bato-bato. Oh. Ayan, oh. Diba? O dito, bato-bato dito. Ayun. Gubat. Tabi-tabi po. Yun, nakita na natin sila paring Kuis. Eto na sila mga katribs, oh. Anak yung ano ito, lumaigpitan. Okay lang. Sige, ikaw ang tumingin doon. Ako Kaya man. ako, susundan ko na lang ang tuwa. Yan, mga katrips, oh. Nakita nyo, ganyan kami mangukuha ng talangka. Dalawang camera yan. Yung isa nagbibideo sa underwater. Then si paring Ingo yung nangunguha ng crabs. Ayun, oh. Ayan, oh, talangka. Sa mamaya magluluto tayo niyan. Ayan, oh, magluluto tayo niyan mamaya, oh. Crablet. Ewan ko, hindi pa natin alam ang English na talangka. Siyempre mga katrips, kailangan maliligo muna tayo. Tara, samahan nyo kaming maligo dito sa Running Water River. Wow, English!
Mga katrips, lagi niyong tatandaan, palagi niyong piliin kung ano ang mga bagay na magpapasaya sa inyo. Siyempre, dapat yung wala tayong mapupurwisyo. Umanap kayo ng lugar na pwede kayong magkaroon ng peace of mind at makapag-relax din paminsan-minsan. Kung may pera kayo, gumastos kayo. Pero kung sapat lang naman, marami dyan. Kagaya namin, simple lang ang lakad namin pero nagiging espesyal dahil mas pinipili namin ang maging masaya